Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Bida Vlogs. So tingnan nyo guys kung gaano nakalaki yung tanim kong okra. Kasi sa unang video ko na pinakita ko yung okra ko na maliit pa yun. So ngayon medyo malaki na yung ano ko dito, okra ko, yung dahon. Salamat naman at maganda ang ano ng dahon na ito, green siya. Lapad-lapad na, oh, lapad-lapad ng dahon na ito. Saka parang nakikita ko na ang kanyang pagtubo talaga, medyo malaki-laki na rin yung iba. O tingnan nyo guys, sa ilalim nyo malaki na talaga, o malaki na. Siguro mga isang buwan na lang siguro mamumunga na ito, mamunga na ito. So ang dali-dali lang ng ano panahon, kitang kita ko na ang resulta ng aking paghihirap sa pagdala ng tubig punta dito, o sa pag-alaga niya, pagbunot ng mga damo, tsaka pag-cultivate ng lupa na ito, lalagay ng fertilizer. Kitang kita ko ng resulta ng pinagagawa ko dito sa ano, sa may umahan ko. Hindi man ito sa amin, pero sinubukan kong magtanim kung talagang may patutunguhan yung mga ginagawa ko. So kita naman guys na parang meron talaga, kasi kung titingnan natin talagang iba nang pinagkaiba nung pinakita ko nung sa unang video ko, yung nagdidilig ako, maliit pa yun. Mga siguro mga 40 days na yata ito, o 35 days. Malaki yung pagbago nyo, malaki na. At dito sa ano sinubukan kong magbungkal dito para kung sakaling may itatanim ako, nakahanda na ito, nakahanda na at medyo hindi na gaanong matigas yung lupa kung palaging inuulan dito. So ito naman siguro ngayon didiligan ko ito. Tsaka may sili ako dito, sili inalagaan ko lang, inalagaan ko kasi gamit yung sili sa pagkainan, yung katulad ng may kilawin at gustong mag-anghang sa pagkain. Ito bubunga ito, di maswerte din naman ako kung magpapakita siya ng ano bunga niya balang araw. So dito may ano, alagbati ako, alagbati. Inalagaan ko din ito. Baka sakali kung may tinula tayo, o isa itong uri ng halaman na nakakapagbigay din ng ano sa katawan, yung anti-aging. Maganda rin ito yung alagbati. Hindi masyado nakakaano sa katawan to, nakakasama, kasi walang negatibong epekto sa katawan ito. Maganda ito para sa lahat. Tsaka nagtanim din ako ng lemongrass, yung kadalasang pampaamoy ng tinula o sabaw ng manok. Yung tong tangad na ito, nilagaan ko din ito, marami-rami din ito. Nilagaan ko din ito kasi kailangan yan sa ano, taniman o sa may sa sabaw niya. Kung magsabaw kayo ng gusto niyo magsabaw, yung manok, isda, ito din malunggay, konti pa lang yung dahon nila, pero mga ilang buwan siguro, ilang weeks, dadami na ito. Ito mayroon ng mga dahon. Kitang kita ng resulta guys sa aking paghihirap pagdala ng tubig. Gaya nito, mga tubig pagdala ko dito,
tagda dalawa yung dinadala ko. Oh. Tag 6 liters to bawat isa. Dinadala-dala ko dito sa may taniman ko. Layo din yung hinakutan ko niyan. So, ito pang mga iba kong tanim. Ito lang ka lakihan yung taniman ko. Ito lang. Maganda ang tubo niya. Walang nangangat na ano, yung mga insekto ba, wala. Siguro natakot sa nag-alaga kasi pinagbantaan ko sila na lilipunin ko na talaga yung mga uri nila, yung talagang bubuhusan ko sila ng sangkatutak na powder na sabon. O sa palagay nila siguro parang nakapagbigay ng alerto sa kanila, kaya hindi na pumunta sa aking taniman at nagsialisa na sila. Hinayaan na lang na gumanda yung mga dahon, yung katawan ng okra daw. Dahil pinagbantaan ko sila, ako ang nagtanim, so ako yung may karapatan na magbanta sa insektong mga sa pagtubo ng aking taniman. So dapat lang sa kanila pagbantaan, kasi kakainin lang naman nila, hindi. Tapos ako pinaghirapan ko ng matagal para may mga gulay naman ako balang araw. So guys, medyo laki din ito, laki itong okra ito. Salamat talaga at parang gumanda ito, purya biyag, maganda yung tubo niya. At kitang kita ko din mukhang bubunga ito. Ang tawa ng Diyos, bunga yata ito. Tingnan nyo guys, yun ang mga taniman ko doon, kitang kita dyan sa sa ibabaw ng video na ito, kitang kita. Buti na lang nagtanim ako, sayang yung mga panahon nung mga nakaraang buwan at ilang taon. Hindi ko sinubukang magtanim, kaya naglakas loob ako magtanim. At saka inisip ko na kailangan ko din sa pagpapalakas ng katawan, kasi minsan nakakapagod minsan yung walang ginagawa sa bahay. Minsan magbiyak ng kahoy, pero parang nakulangan yata ako, so pumunta ako dito magtanim-tanim ng mga halaman. Kulang pa ako ng mga binhi, yung batong, wala pa akong batong, talong wala pa, tsaka kalabasa. Yun ang mga balak kong itanim, yung mga pipino at tsaka luya, pipino, ampalaya, tanim ko yun para ayos yung taniman ko, yung lagayan ko sa yung pinagbungkalan ko, doon ko itanim sa pinagbungkalan ko, kasi mukhang tuloy-tuloy ang pag ng ulan, minsan sa gabi muulan. So ito, hindi na gaanong pihikan yung ulan sa pag niya, nagbibigay talaga ng ulan dito sa area namin. So kita ninyo guys, maganda na, malaki na talaga yung tanim ko. Pero ako payat pa, ilang siguro yun. Baka pag mamunga ito, so taba ko dito, gulay kasi ito gulay. Tignan nyo guys, so maganda bang ginagawa ko guys? Sa tingin niyo maganda ba? Dapat bang tularan yung mga ginagawa ko dito ngayon? So shout out nyo sa lahat ng nakatingin sa video ko.
naway tangkilikin ninyo yung mga video ko kahit hindi gaanong patok sa inyong panglasa, yung patok sa inyong kinaaliwan na video talaga, yung patawa, kwela, o yung mga kakaiba. Sa akin walang kakaiba, ito lang yung mga makayanan ko muna. So nag-upgrade pa ako ng mga video na nakaka ano ng isipan, yung naka-progress sa bawat tao, yung nakaka-inspire na video. Yun ang gusto ko sana. Minsan may mga patawa ko, pasensya na kayo ha, yun lang mga nakayanan ko. Yung mga mahinang nilalang, okay lang kayo dyan. Ako hindi ako manong mahinang nilalang, pero konti lang, konti. So shout out sa lahat ng mga nakitingin dyan, at don't forget to subscribe and click the notification bell sa taas, o kahit ano man dyan. O tapos subscribe nyo naman ako kahit isang beses lang. At yun, sana magangat yung mga ano ko, yung talent ko dito, kasi I want to be I want to have you know, opportunity to have opportunity. So salamat sa inyong panonood sa video ko. Don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa video kong ito. At sa mga susunod na i-upload ko, sana'y masubaybayan ninyo at makita kahit na papano. So tingnan nyo ang mga tanim ko guys, malaki-laki na. So ngayon diligan ko ngayon itong mga halaman to. So until sa next vlog video ko, bye bye guys, see you on my next vlog.